Sa mga taong hindi po nakakalimutan mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malay sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan. May isishare po ako sa inyo na at ibabahagi po sa inyo na bago po kayo magdasal po ay una po ay yung pambakod ng Sator Coronados na yung cross na pambakod po bago kayo magdasal po ng kahit ano pong gusto niyo pong dasal bago kayo magdasal sa umaga, gabi, tanghali, bago matulog, bago pagkagising. Ito po ang una po yung ipakakalog ko po sa inyo. Ito po ay cross pa lamang po ay pambakod na po. At isishare ko po sa inyo. Ito yung napakalakas po na aking ginagamit sa araw-araw. Bago ko po ako magdasal kon po. Narito po ang kon. Ang bagay ko po sa inyo. Po. Ang bakod ng sa cross ng Sator Coronados. Mag-antanda ng ganitong paraan. Inuusal ng orasyon ng cross sa bawat parte ng katawan at ang tanda po. Sa ano po ay Cross Sancti Pater Benedicti ni Sierta Salos. Pusod Cross Isiguyum Semper Adoro. Kaliwang balikat Cross Domini Mecum Filius Spiritus Sanctus. Sa kanang balikat po ay Cross Mihi Repugium. Magagamit po ito pag yung una kang mag-devotion po o magdasal po ay unahin po ninyo muna itong idasal. Pang cross lang pa, pang umpisa pa lamang po ay pambakod na po kagad. Napakabisa po itong ginagamit ng Sator Coronados po ito. Aking babahagi po sa inyo. At pinapakilala ko po pala sa inyo ang aking mahal na anak, Pinito Diyos, aking kinukan po, araw-araw po sinusuot. Nandito po. Pasensya na po kayo kung may nakakon pa ako na ang dami na po akong in-upload po, may 300 plus na po, 380 na po ata. Salamat sa inyo na kahit na ganun po ay unti-unti po yung nag-subscribe, nagla-like. Maraming salamat po pa rin sa inyo. Sana po kayo masawang magsuporta sa akin at pakakalog ko sa inyo lahat. Aking mga nalalaman sa spiritual at sa akin na physical karamdaman, mga orasyon, pagkakalog ko sa inyo lahat. Dito po lamang po tutuklasan sa Iwagan ng Pangasinan. Narito pong pambakod ng Sator. Po. Ito po ay magagamit po sa pang-araw-araw po. Pambakod sa cross Coronados. Yan po. Pakabisa po ito na una po lamang po magdasal po. Ito na po yung usalin nyo po. Dito po ay makakaramdam po kayo ng kilabot pag inusal po ninyo ito. Bago po kayo mag-cross, makakaramdam po kayo ng kilabot sa katawan, sa buong katawan. Parang kon po kayo, na kukon po kayo. Tumatas po yung balahibo nyo pag inusal po nyo ito. Ito po yung ginagamit po sa pang-araw-araw po ito na bago po magdasal, ito munang unahin po, pambakod kaagad ito itong Sator Coronados po na aking ibabagi sa inyo. Ito po yung ginagamit ko araw-araw. Pakaingatan lamang po at i-share nyo po sa iba para mayroon po silang ganito. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Iwagan ng Pangasinan naman po. Tatanungin ko pong napakaling utang loob sa inyo lahat. At pasensya na po kayo kung may nasasabi po ako na po sa inyo, pasensya na po kayo at suportahan nyo lang po ang Iwagan ng Pangasinan. Maraming salamat po.